natin ng tulungan luto. Meron na tayong Sprite. Tapos sibuyas, bawang, asin. Ano lang po, dalawa. Tara, luto na tayo. Paminta. Yan na po, kompleto na. Paminta, sibuyas, garlic powder, tsaka asin and konting magic sarap. So, papamantikain ko lang siya. And then, lagyan ng toyo later. Nagmantika na yung ating chicken. Ano na siya? Nalagyan na natin siya ng ating Good morning mga langga, mga kapatid. Quick lang itong vlog ko. Kasi nagluto na ako ng meron tayong adobo. And then yung ating fried rice. Breakfast natin today. Quick lang po ito kasi papasok na ako sa work. So, ito lang. Vlog ko lang yung aking cooking. Kasi matagal na ako hindi nakapag-vlog ng cooking. Kasi maraming mga parang hassle sa time kung iba-vlog ko pa. So, ready to, yan lang siya, fried rice. And then, meron tayong adobo. Parang nagmamantika na ata ito. Yan. Adobo and fried rice ni Nanay Joyce. Good morning, people. Bumabagyo sa labas mga langga. Oh my. Ang lakas. Oh my God. Parang may bagyo ata. Good morning mga langga. Pasok na tayo ngayon sa trabaho. At bisitahin natin sa labas kung ano nangyayari kagabi kasi grabe ang lakas ng blizzard kagabi. Tara. Ay, grabe. Oh, hindi na makita yung aking bahay. Hindi na ang lamig. Yan na makita yung ating bahay. Hindi na ilaw ang ating ring light Yan siya. Dito kayo na madilim kasi ito yung lakas ng hangin pa rin. Ayun ang aking driver. Oh my goodness. Grabe, good morning! Kagabi, grabe. Ang lakas ng blizzard dito sa Canada, mga langga. As in. Yun, naputol yung aming mga kahoy dito sa tabi ng bahay. Yung mga sanga-sanga naputol.
Papasok ako sa trabaho. So mag-ano muna kami ng snow sa sasakyan namin. Alas 6 pa lang po dito. Sa Canada, alas 6 pa lang. Pero parang may bagyo siguro. 4 years na kami dito. Ngayon lang ako naka-encounter ng napakalakas na, yun nga yung tawag dito, blizzard nila. Parang sa atin tawag dito. Ipo-ipo ba yun? Parang ganun. Ay, naku.